nga nakulawog. Si katuyay palag ko sa ikamong ko, usatang aso. Akin pare, mandadangal kalalamot. Untag na napupukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico, forever! Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Parad Aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa mas tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 ng umaga. Good morning. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nahimbag nga bigat kada kayo amin apo ito'y upat nga suli ito'y Pangasinan. Maabig nga buklas kumuyami ita na bulinatan Sambales. Narito naman tayo pang maghatid ng mga balita, impormasyon, mga issues na dapat ninyong malaman ngayong araw ng Lunes.
Pizza Adjust sa buwan ng Agosto 2026. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabigya, Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jela Franza Kayabyaba. Kung meron kayong gustong iparating ng mga mensahe, mga sumbong at mga reaction, maging mga pagbati, mag-text lang po kayo sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Nagdeklara ang ilang lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Pangasinan na walang pasok sa mga public at private schools kabilang ang trabaho sa local government unit. Maliban lamang sa mga essential workers, tulad ng mga MDR, PNP, Fire Department, Hospital. Yun yung mga essential workers. Kasama na rin tayo doon. Wala silang pasok pero tayo meron. Mag-aabit pa rin tayo ng serbisyo. Correct. Sa bayan ng Kalasyaw, diniklara ni Mayor Patrick Agustin Karamat na suspendido ang pasok sa public at private schools at maging ang mga empleyado sa munisipyo dahil sa southwest monsoon o habagat at pagtaas ng tubig sa mga ilog. Kasi umabot na ng critical level yung Marusay kahapon Diyan naman sa may Mapandan ay ganun din. Dahil mayroong work from home for government offices, alternative learning modes for schools on August 10. Ngayong araw po yan. Ngayong araw. Actually, ang nagbaba niyan ay ang ng order ay lokal na pamahalaan. Hindi. Pursuant to Memorandum Circular number 123. Ay ito ay iniutos ng national government. National government. Kasama po dyan kasi ang Pangasinan. May mga ibang probinsya dito. Correct. At ngayong umaga ay si Mayor Carl Christian Vega ay umiikot at nakamonitor sa kanyang mga kababayan. Siguro pag pwede natin makapanayam para malaman ang sitwasyon sa bayan ng Mapandan. Teka, nawawala yung monitor ko baka naiwan doon sa labas. Yung monitor ko nga, ilabas mo sa Facebook para makita rin yung yung bagong puging-pugi. Ayan, Thank you. Ayan. So, subukan natin na kasi antam no Monday kasi kintan practice tula nakasanayan niya na maagang-maaga ay bumibisita sa mga iba't ibang barangays. Pero nagsisimba muna siya Ayan, nagsisimba muna sa Manawag. So, actually, yan ang kanyang kaugalian. Tapos siya bibisita sa mga bawat barangay, lalo na ngayon sa panahon ngayong tag-ulan, habagat, kakatapos ng bagyo. Subukan po natin. Itatry lang po natin na tawagan si Mayor Carl at ating makapanayam. Malaman din yung sitwasyon. Kung may mga apektado bang mga barangays dyan. Although na ang Mapandan ay mataas na lugar din yan, nababaha na yung mga kapaligiran na mga kapitbahay niya ang Mapandan hindi pa nababaha Ito po, hindi po tayo nagkamali na tawagan si Mayor Carl. Ang gaano tayo po tayo, sigurado na lapulad kanya, nalapod manawag. Mayor, pasensya na po kayo at napatawag po kami ng maagang-maaga. Kumusta na po kayo, Mayor? Kumusta po ang bayan ng Mapandan, sir? Good morning, Kuya Errol and Kuya Dennis at sa ating mga tagapakinig ng ating programa.
Tama po yan. Hulaan nyo mo, Kuya Errol, na binisita tila Manawag Church Oo. for tayo na only liber-liber jayad kada barangay. Opo. Although nakausap na natin ang ating MDRMO na si Ma'am Mayan na so far okay naman ang ating mga constituents except for the low-lying areas kasi sa may barangay Primicias, yung parating dinadaanan ng payas, sabi nila, yung mababang maliit na bridge po doon, yung footbridge, Opo. ay medyo kwan na rin dahil sa matinding ulan. Although naka-monitor kami at naka-schedule ngayon na bibisitahin personally yung lugar para po makita at mag-document natin at magawan na rin ng aksyon yung mga pamilya na nandoon na kung kailangang ilikas po sila ay kami po ay ready para tutugon po sa kanilang pangangailangan. Mayor, nitong mga nakarang araw, dire-diretso po ang inyong meeting, pagpupulong. Actually, may isang beses po na nadatnan namin kayo sa opisina mismo ng MDR at kasama nyo po ang kapulisan, ang BFP at iba't ibang ahensya po na talagang nakamonitor at nagbabantay po sa inyong nasasakupan, sir. Tama po yun. Nung una po, kahit wala pa pong storm signal, ay nagpatawag na po tayo ng meeting para po mag-account, mag-inventaryo ng ating mga available na resources. Yung mga makina rin natin, yung mga makinarya na gumagana at yung mga hindi naman ay ipinagawa na po natin kaagad-agad para po magamit natin in case na kakailanganin po natin. And so far, sa matinding ulan po ay pinagpala pa rin po ang bayan ng Mapandan dahil nga sa elevation natin ay medyo mataas at minomonitor lang natin yung Angalacan River na kung saan ay ito ay unti-unti ring tumataas dahil ang pagkakaalam po natin ay dire-diretso po ang ulan sa higher highlands. So kaya nga po binabantayan din natin itong tubig ulan, itong bumababa from higher sa mountainous areas po. And then itong Angalacan River ay so far hindi naman umaapaw. Yun nga lang minomonitor lang po natin. So handang-handa ang MDR at ang lokal na pamalaan ng Mapandan just in case na may mga darating, sana wag na yung mga kalamidad. So may mga relief goods na nakahanda dyan, Mayor? Opo, pinaredy ko na rin po yan para po sa ating mga affected families. Doon po sa, especially sa Barangay Primicias, although may mga isolated na mga areas na nakukulob kasi because of the developments ng mga, alam niyo na po, yung mga nagsisitayo ang bahay, ay yung kuminsan po may mga areas, may mga bahay na nakukulob na, wala nang outlet ng kanilang kanal. So yun po ay mga bibisitahin namin ngayong umaga para po ma-witness at ma-document nga. Sabi ko nga po, para ma-include na rin sa mga updated list ng mga families na kailangang i-monitor tuwing mayroong mga ganitong malakas na ulan. Kahit na may deklarasyon ang national government na suspendido ang trabaho at maging ang mga public at private schools, nandyan pa rin kayo nakaantabay sa bayan ng Mapandan, Mayor? Tama po yun. After ko pong mag-iikot pa nga po, Kuya Errol and Kuya Dennis, ay meron pa akong kakasaling alas 10. At meron actually dalawa ngayong araw na ito. So hindi naman po natin pwedeng i-postpone yan dahil naka-set na po yan sa ating mga ikakasal. Kaya sa araw na ito ay may dalawa pa po tayong ikakasal. At ako po papasok pa rin sa munisipyo at magsusuot ng barong after ko pong mag-iikot dahil sa ine-expect na rin ng mga bisita ng ating mga ikakasal ang araw na ito. Kaya tayo po ay nandoon lamang sa opisina po. So ang mga ibang department heads ay siyempre hindi sila papasok. So meron silang work from home, Mayor? Tama po yun, as declared by the Malacanang. At yun po yung ating susundin dahil ito po ay national na declaration. Kaya po, work from home at the same time, pero kami po, especially sa Mayor's Office, sa MDR at sa HU, ay nandyan din po at nakaantabay lamang. Yun yung mga essential workers, Mayor?
Tama po, yung tinatawag namin dito locally, yung mga team however. Ayan. So ibig sabihin, kami po yung team however dahil lahat ng mga ahensya, mga departments ay walang pasok. However, kami po na mga team however gaya ng RHU, gaya po ng MDR, at the same time ang Mayor's Office ay parating bukas po at nandyan na nakaantabay. Mayor, dumago tayo sa ibang issue. Noong nakaraang linggo ay nagkaroon kayo ng Memorandum of Agreement sa bayan ng Manawag tungkol sa Balay Silangan na program. Mayor, pwede mong i-enlighten nyo kami sa nangyaring mawasaning? Tama po yun. Kami po ni Mayor Ming ay very accommodating at tinanggap po niya ang aming binigay na imbitasyon na kami po ay bilang part na rin ng Memorandum of Agreement between Manawag and Mapandan. Na lahat po ng sa ating barangays na kung merong incident or at the same time yung listed na personnel na pwedeng ipasok natin sa program ng Balay Silangan ay ready na po silang mag-accept dahil po yan sa Memorandum of Agreement na in-execute po namin ni Mayor Ming ng Bayan ng Manawag. Kaya nga po malaking pasasalamat ko po sa aking partner at sisterhood, sabihin ko na, dahil inaampon po ng Manawag talaga ang Bayan ng Mapandan at isa na po dito yung pagbibigay at tulong po niya at pag-abot tulong niya dito sa Bayan ng Mapandan dahil sa pag-offer ng Balay Silangan. At well executed po yun at gaya nga ng sabi ni Mayor Ming na ang Balay Silangan ay napaka-importante nga po sa pag-accomplish din ng ating SGLG bilang indicator din po yan ng ating isa sa mga proyekto ng ating gobyerno. So ano po yung nakapaloob doon sa MUA ninyo, Mayor, sa bayan ng Manawag? Meron lang mang pungkwan, of course, may fees doon to cover the expenses. Sa loob ng isang buwan ay meron mag-undergo po siya ng program. At the same time, the remaining 2 months, so bale total 3 months, ang unang buwan ay nandun po siya sa loob ng Balay Silangan. And for the remaining 2 months, it's turnover po yan sa barangay. And yung barangay po ay continuously monitoring. Imo-monitor niya for 2 months, 2 consecutive months na merong community service and reported po yan sa PDEA. Ang bayan ng Mapandan, isa sa mga idineklara na drug-free municipality, Mayor. Tama po yun at nakakakuha rin po tayo ng ADAC Award dahil po yung mga nalilista ay nag-undergo naman po ng rehabilitation or ito sa mga programa ng gobyerno na Balay Silangan. Okay. Si paring Ero, may katanungan niyo pa. So Mayor, pagdating po sa mga ganyang programa, yung paano naman po yung budgeting po ng LGU? Kasi alam po natin na may mga issue shoulder din po ang Mapandan at baka sa mga susunod pa na araw ay magkaroon po uli ng mga magiging personnel na ipapatutulungan pong mapagamot at magbago, sir. Magandang na-discuss po at shinare po ni Mayor Ming ay ang pagbibigay pa rin ng incentive. Opo. So gusto ko rin pong i-adapt po yun dito sa Bayan ng Mapandan. Mag-allocate po tayo ng budget na in every barangay na merong magvo-volunteer na papasok po sa Balay Silangan ay instead of syempre burden po yan dahil yung gastusin for the period of 1 month ay mabigat din. Pero pagtutulungan po in partnership with the LGU Mapandan and plus magbibigay din po ako ng incentive sa bawat barangay na mag-i-endorse ng ipapasok natin sa Balay Silangan dahil yun po ay i-adapt coming from Manawag. Yun po ang initiative ni Mayor Ming kaya nga gustong-gusto ko rin po yun na i-implement and coming from me, I will make sure na mayroon tayong incentive na ibibigay po na tuwing maipapasok po tayo sa Balay Silangan. Yun. Opo. At Mayor, yung bagong BFP building, ano na po ang update, sir?
come again, Sir Errol. Opo, yung Boss Building. Opo, yung Boss Building, and then yung kasi plano niyo po na magpatayo po ng bagong BFP. BFP building po, sir. Tama po. Ayun po ay fina-follow up na po natin ang pagbibigay ng pag-allocate ng pondo for next year. Dahil yung ating titulo ay hawak na nga po natin and isinabit na rin po natin personally sa Region 1 yung ating papeles na kompleto na po ang ating titulo. So yung lote naman ay malinaw na. Hinintay na lang natin na mag-allocate po sila ng pondo para po maitayo na po ang ating brand new. So bagong-bagong Bureau of Fire na building po, na station dito sa harapan. Dito sa along Pandan Avenue beside the PNP. Opo. Sir, yung Business One-Stop Shop building, sir, ano pong update? Ongoing na rin po at we're trying to finish this year. Matatapos na po yun at ito turnover na rin po sa atin. Dahil yung pondong yan po ay galing sa ating 20% na development fund. Kaya po that is already funded at hinihintay na lang po natin na matapos at ma-turnover po sa atin. Yun. Maraming salamat po sa oras niyo, Mayor. Although napakaaga po namin kayong natawagan. Sir, baka may mga message po pa po kayo sa atin pong mga kababayan sa bayan ng Mapandan. Please go ahead. Yes, sa ating pong mga constituents, sa ating mga kababayan sa bayan ng Mapandan, please let us all stay at home. Sa ating mga estudyante, alam ko po na 1 linggo na tayong hindi pumapasok, although ang ating mga school heads ay gumagawa ng paraan to cope up with our studies. At konting adjust lamang po tayo dahil sa hindi po inaasahang panahon, manatili na maayos at ang ating kapaligiran ay maging malinis para iwas po sa sakit muna tayo. So bukas ang ating opisina 24/7 at kasama ko po ang RHU at ang MDR para po mag-assist sa ating mga constituents kung may kailangan po sila. So anything related po, basta po patungkol sa ating itong South yung itong habagat, hanging habagat, sabi nga po nila, hindi man natin kagustuhan pero tayo po yung magiging handa para po tutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan. So maraming salamat po Kuya Errol and Kuya Dennis. Aaron Mapandan. Yun. Thank you very much po, Mayor Carl Christian Vega ng Bayan ng Mapandan. O yan, hindi tayo nagkamali. Ano? So, kahit na may deklarasyon ang Malacanang o national government na walang pasok sa mga LGU, sa ilang mga bayan, nandyan pa rin ang Mayor ng Mapandan, si Mayor Carl Christian Vega, na talagang umiikot at tinitignan niya ang sitwasyon sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Dahil nga mapalad, ang bayan ng Mapandan walang gaanong nababaha na lugar. May mga may mga portion. May portion particular doon sa Barangay Jimenez. Matubigan yung kalsada pero nawawala. Pero yung mga main roads, yan, pwede po kayong dumaan dyan. Wala pong madadaan ng baha. Ayan. Kaya't nandyan kasama ni Mayor ang mga essential workers tulad ng RHU, siyempre, MDR, nandyan ang PNP, BFP. Para i-monitor ang sitwasyon dyan sa bayan ng Mapandan, kaugnay itong Southwest Monsoon o habagat na tinatawag dahil tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan at siyempre nagpakawala ang ng tubig ang dam. Diyan nga sa bayan ng Kalasyaw umabot na sa critical level kahapon diyan sa may sinukalan, kaya't minonitor ni Mayor Patrick Agustin Karamat kasama ang MDR RMO head na si Edvia Curta at ilang mga konsyalis. Ang sinukalan ni Ribor, punta sila doon sa bayan ng Santa Barbara, particular doon sa sa Tulay, Actually, nakapag-pambanaran ng Mayor Carlito Saplan. MDR Madiman, Santa Barbara. So, yun yung nung araw ng Sabado.
Kahapon, talagang puspusan pre ng pagmomonitor ng LGU Calasiao sa mga low-lying areas. Itong si Edvilla Corta, talagang todo ikot naman yan sa mga barabarangays para i-monitor. Yung meeting nila kahapon, dyan mismo sa may sa may action center nila. Correct, doon na monitor yung kasi may mga na sila may mga high-end cameras naka-install. So mamomonitor nila. Kasama si Mayor Patrick. Ay doon sila nagpupulong. At minomonitor yung sitwasyon sa mga kailugan dyan sa bayan ng Calasiao. May post si Mayor Patrick ito 6 hours ago. So ang sabi niya? Alas paglilabi. Situational update. Sika to mismo. So manliliber. Paglilabi. Kay Baturara may aromya opisyalis mat. Tanara may MDR. So anong tinignan niya yung iba't ibang panig din ng kanyang nasasakupan. Ayan, Hararamay pastor niya wala rin dilap ni paglilabi. So tingnan mo yung mga talagang workaholic mayor, yung talagang iniisip nila yung kapakanan ng taong bayan kahit hating gabi nandyan sila na lumulusong sa baha at siyempre nababasa sa ulan para lamang makita ang sitwasyon ng kailang mga kabayan. Dahil dyan sa Calasiao kasi may mga barangays dyan na talagang lubog sa baha kung panahon ng tag-ulan. Ababa. Yan talaga. Tulad ng barangay Talibao. Mabuti na lang yung barangay Talibao ay na-elevate na at yung kalsada nila ay madadaanan. Pero may mga kabahayan dyan na talagang si Councilor Elias taga Talibao. Talibao. Isa rin sa mga punong saman yang daga na elevate na imatunan to. Correct. At isa rin sa mga nagmonitor yan nakita ko sina Councilor Kyle Gaspar nandoon nagmonitor. Yung picture kagabi nakita ko si Apuyat. Si Councilor Ardison. Ni kaiba ng Mayor Calabian Ay pan-post 6 hours ago. So alas 6 natin, di alas paglilabi on. So talagang nandiyan sila. Nanang mo ang gapoy luluganan at karsada Actually noong Sabado possible pa at nagadaanan pa yung barangay Mangkot. Nila damat karuman. Pero kahapon nagkaroon na ng pagbaha dahil nga doon sa pag-release ng tubig mula sa dam sa San Roque Dam. So yun yung release la? Nag-release na yan. Yung nandun sa may Ambuklaw. Nasa bukod. So nag-release sila. Siyempre yan ang monitor nila. So yun ang dyan. Kahapon tumaas yung tubig. Kaya't monitor nilang maigi hanggang ating gabi kagabi Yung nasa bukod Benguet. Atan may Ambuklaw. Ambuklaw. At amin niya gate in Nilukas. Kasi malaglaba man. Correct. Yun yung dyan. Siyempre, pag ulan doon sa taas, dito hindi. Bukod Benguet kasi kasuldungan to Agno River. Agno River, Yan, okay. Good morning kay Rosemary Bustria Cabanya. Ayan. Si Corazon de la Rosa Bunagurospe. Gawin din kay Flor de Lisa Calizar. Good morning. Maki Mapalaka Paksariano. Good morning. Melban Nabat. Ernesto Balikat. Gawin din si Marivic Rivera Balason. Good morning. Lolo Orpilia. Good morning. Emma Duque. Ayan. Good morning po sa inyo. Sa aming pagbabalik, talakayin natin ang iba pang mga issue. Makalipas naman po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat.
Saan ang putat-putang informasyon? Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palito na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas trapiko, at suportahan ang mga proyekto ng barangays. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Mga kapaboritong tagupenyo, may bagong saya at pagkakataon ka na naman para manalo. Ipinakikilala ang bagong Authorized Agent Corporation ng STL sa Dagupan, ang Golden Key Play Corporation. Mas pinaantig, mas exciting, at mas malapit sa inyo. Araw-araw, may tsansa kang mag-uwi ng papremyo. Legal, ligtas at suportado ng PCSO. Suportahan ang legal na laro, iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at
tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice, at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:39 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterial Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jel Franz Cabiab. At sa aking gawing kanan, nandyan ang ating station manager, Joey Bebe. Maaga nagigising talaga ito. Ating gabi pa, gigising na. Oh, good morning kay Melba Navat at ganon din si Carolina Balieska. Good morning dyan sa may Dasol Pangasinan. Si Madam Annabel Martin Nayal, principal ng Dasol Integrated School. Good morning po sa inyo dyan. Kung meron kayo mga gustong iparating na mga issue, mga reaksyon, mga sumbong, mangyari lamang po, tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Tumaas daw ang bilang ng mga walang trabaho sa buong bansa. Nasa 2.59 million itong Hulyo 2026. Katumbas ng 4.9% na unemployed rate batay sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics
Authority. Ayon kay National Statistician Dennis Morris, Dennis Mapa, ang June 2026 unemployed rate ay mas mataas ng 3.7%. Kumpara noong June 2025 na mayroong 1.95 million jobless na Pinoy. Maring nagbawas ng mga manggagawa ang mga kumpanya, kaya maraming nawala ng trabaho. May kakulangan ng mga oportunidad para makapasok ang ating mga kababayan sa mga trabaho. Maring may mapapasukan na trabaho, ngunit ang ilang kumpanya hindi nagtataas ng aumento sa sahod, kaya ang ibang manggagawa ay napipilitang mag-resign. Sinabi ng mga manggagawa na dapat itaas ang aumento sa sahod. Dahil mataas ang presyo ng bilihin. Ayan. Ngunit nag-iingat naman ang mga kumpanya. Ang mga iba naghain ng temporary restraining order sa korte upang pigilan ang pagpapatupad ng dagdag sa sahod sa mga manggagawa. Sinasabi ng mga ibang kumpanya na malulugi sila. Kapag itataas ang sahod ng mga manggagawa, baka raw magsara pa nga. Kung walang trabaho, mag-ooperate kaya ang mga kumpanya. Mas malaki ang pagkalugi ng mga kumpanya kung walang magtatrabaho o manggagawa. Sa panahon kasi ngayon, gaano nagkalkada? Kalaplikante? Ayun ang rason. Nagkalkada, di kayo. Yan ang rason. At sagta kayo inakal, na-resign kayo ng buko. Kulang pangaraw sa pang-araw-araw na pagkain ng kasalukuyang sahod ng mga manggagawa dahil mataas lahat ang bilihin. Git nila na sa kasalukuyang minimum wage ay hindi na makakabuhay sa pamilya kung ang membro ng pamilya nila ay 5. Pataas. Ang epekto ng kawalaan ng trabaho ay nagdudulot ng matinding kahirapan at pagtaas ng krimen sa bansa. Kung walang sapat na kita para pantusto sa pamilya, makakapag-isip. Yung iba. Baka mag-isip sila ng masama. Para lang mabuhay yung kanilang pamilya. Pero yung iba, gumagawa ng masama ng ibang paraan para lang sa sariling bisyo. Bisyo. Maring lumala ang krimen tulad ng pagnanakaw, hold up, pati pang mga krimen kung wala silang trabaho. Dito papasok yung crimes against property. Poverty. Hindi, yung property. Siyempre, sa paghihirap nila ngayon, marami nang yun nga, nabanggit mo, may mga nakawan. May mga luluuban ng establishment, yung crimes against property. Ayan, dahil sa sistemang pang-ekonomiya, yung corruption at kawalan ng oportunidad, na ito ang nagiging dahilan upang lalong maghirap ang taong bayan. Sa pananaw ng marami, ang kahirapan ay hindi lamang kawalan ng pera. Kundi bunga ng kawalan ng katarungan at maling sistema sa lipunan. Ang pagnanakaw sa kaban ng bayan ay nag-aalis sa pundo. Sana ay para sa edukasyon, kalusugan at trabaho. Ang isa pa daw dyan ay ang kakulangan ng hustisya. Ang mahihirap ay lalong napaparusahan ng batas, samantalang ang mga nagkamal ng pondo ng bayan ay malayang nakakapagnakaw pa daw. Ang tanong ng taong bayan, kailan natin mababago ang sistema ng gobyerno sa bansa? Kailangan natin ng tapat na mamumuno. O namumuno dapat. Mahigpit na pagpapatupad ng mga batas laban sa korupsyon. Ang tanong pa rin ng taong bayan, hanggang kailan malalabanan ang korupsyon sa bansa? Malalabanan ng korupsyon kung may matatag na batas, tapat na lider at ng mga mamamayan na handang magbantay tuwing eleksyon. Hindi, hanggat walang nakaabang na parusa sa mga nagko-corrupt, tuloy ang ligaya. Maparusa. Kaya nga, ang susi para maalis ang korupsyon, kinakailangan ng mahigpit na pagpapatupad ng mga batas na walang kinikilingan. Halos lahat 97% na Pinoy ang nagsasabing widespread o malawakang korupsyon
ang nangyayari sa ating bansa. Ang tanong nga ng taong bayan, sapat ba ang ginagawa ng administrasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos na labanan ang korupsyon? Siguro nakukulangan ng taong bayan sa ginagawa ng Pangulo upang labanan ng korupsyon. Ang sinasabi ng mga kababayan natin na dapat madaliin ang desisyon sa kaso ng mga itinuturo na involved dyan sa corruption, lalo na sa flood control. Di ba nga yung pinsan. na tinuturo yung pinsan. Kaya nga, ihati ang pananaw ng publiko sa pagsampa ng kasong plunder laban kay dating Speaker Romualdez kaugnay sa maanumalyang flood control project. Iginigit ng marami na isang makasaysayang hakbang tungo sa pananagutan daw ng mga nasasangkot. Mayroon na mga nagdududa at nag-aabang kung ito ba ay totoo o may bahid politika. Dapat managot ang sinumang sangkot sa bilyon-bilyong flood control scam. Dahil yung sabi ni Pangulong Marcos nga, walang kamakamag-anak. Ang gandang no? Dapat managot ang dapat managot. Di ba? So dahil tama ka dyan, yung pera na kinamal ng mga umano'y opisyal, pera galing sa buwis ng taong bayan. Pera ng gobyerno yan. Correct. Ang reaksyon at sentimento ng publiko, hustisya at due process, ginigit ng mga mamayan kung may sapat na ebidensya laban kay Romualdez, dapat itong ilabas at hayaang umusad ang tamang proseso ng batas na walang kinikilingan. May nagpahayag din ng pag-aalinlangan kung saan ang iba ay nag-iisip kung patas ba ang investigasyon o kaya isang uri ng panggigipit o kaya taktika sa pagitan ng mga paksyon sa pamahalaan. May mga nadidismaya at nag-aala na baka ito daw isa lang pakana o walang hahantungan ang naturang kaso. Kasi siyempre yung sandigan, siyempre baka mamaya nasa kapangyarihan sila, yun ang nila, yung sentimento, baka mawala yung kasong isinampa rin pagdating ng araw. Huwag sana dahil ang hinahanap natin dito sino ba talaga ang nagkamal ng bilyong-bilyong piso sa flood control scam. So may mga ikinulong, kinasuhan, at ito ngayon patong-patong ang sinampang kaso laban kay dating Speaker Romualdez. Sasabihin na naman natin abangan ang susunod na kabanata. Tingnan natin kung hanggang kailan ang investigasyon, hanggang kailan matatapos ang kaso na isinampa laban sa mga nasasangkot. Yung nagtatanong sa Dagupan. Oo, nandito na daw ba yung mayor? Yan. Acting mayor pa rin si si Vice Mayor, di ba? Kasi sa Facebook page na ipinopost niya talagang siya yung ikot ng ikot. Noon. Hindi hanggang ngayon. May post nga dito. Kahapon Bakit kaya kapag dumarating ang mga gatong sakuna wala itong mayor? Ewan, baka tumatiming siguro na may biyahe siya. Tumatiming yung yung panahon na kung wala ang mayor, darating yung yung sakuna. Di ba? Nakamagtataka ano mga nakaraang taon, ganyan na naman di ba? Dumating ang sakuna, wala yung mayor. So ngayon na naman, wala naman yung mayor. Tumatiming ba yung panahon?
Kapag wala si Mayor, darating yung sakuna. Pag nakalib naman si Mayor, sabihan niyo yung bagyo na wag dumating. Oo nga eh. Oo. Kawawa naman si Vice Mayor, ikot ng ikot, oh. Oo. Hindi, sa bagay, public servant, gawain nila yan eh. Na umikot at monitor yung mga kababayan nila, lalong-lalo na yung mga low-lying areas. Kaya nga naman, kaya yung nagtitext dito na hinahanap niyo yung Mayor, ang sagot namin dyan, hindi namin alam. Oo, kasi hindi nagpaalam sa amin. Oo nga. Oo. Hindi namin alam. Basta ang pinopost ni Mayor Belen Fernandez, verified Facebook niya, yung video nitong si Vice Mayor Kuwa na nag-iikot-ikot at naka-monitor. Kuhang-kuha mo. Okay. Palaran na niya ba kung sa Biloy? Oo, baka biglang dumating. Nandyan lang pala. Ang nagdala sa kanya dito yung kwan. Sige, antayin natin kung kailan siya darating. Dapat sa mga ganyan kwan din, yung baka nga naman matagal ng schedule yan. Wala pang paparating na bagyo. Ay naka-schedule na siya. Dapat kung din ilagay niya sa Facebook magmula sa pitsang ito, buwan na ito, ako po ay biyahe at darating po ako sa nasa mabuting kamay naman ang syudad dahil mapagkakatiwalaan naman yung Vice Mayor na mag-a-acting Mayor. Ayan. Ayun naman. Ayun dyan. Sige. Alas 6:52 ng umaga. Good morning kay Helen Ibasan Labarias. Diyan sa may Bimaloy. Speaking of Bimaloy, itak-tak mo na. Si Mr. Abig Lamang. Kapan? Si Vice Mayor Mointa. Si Kinmat, si Mr. Health, Yasakoy. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning, sir. Sigurado na kita na mapiwa paralatan pian na pero mamama ni Hulaya unarapod kiningan. Region 1 Medical Center. Ayan, Si Magina Corda, magandang umaga. Susana Bungar Bustamante, Merlit Abilia, Elmer Soriano, Silvia Romero. Kapitan Salvi Bauson ng Barangay Macabito, Calasiao, Pangasinan. Good morning. Kumusta yung Sinamar? Kumusta yung seminar ninyo? Masaya sila. May natutunan silang bago. Ayan. At may mga masaya. Siyempre, last turner. Mayroon silang pabaon. Bakit may election ba? May mga last term. May election ba? Wala. Ayon sa Kumilik, meron. Pero umuusad ang panukalang batas sa mababang kapulungan sa Senado. Abangan natin kung sino talaga ang magwawagi dyan. Kumilik ba o ang mga tagagawa ng batas? Good morning kay Lisa Sim, kay Jeffrey Castillo, magandang umaga. Kayong Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, kay Marilyn Varuna, magandang umaga. Sige, pwede pa tayo mag-exercise, engineer? Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny the Twin. Si Jomel Lorisco. Si Councilor Jomel. At gawin din kay Tristan Solis, magandang umaga. Diyan sa may Mayor's Office, si Madam Marmy, si Boss Carlo, si Sir Bayan, Sergeant Basa, Master Sergeant Oliver Esteves. Si Sir Steve, good morning. Si Madam Jubet Apiado Esteves. Si Engineer Art Gaspar.
Si Arturo Eustaquio. Gawin din kay Ronald Pidlawan, Harold Gangat. Si former Liga President Carlito Dion, MDR Ed Villacurta. Libre. Gawin din kay former MDR, former SK Chairman, former Councilor, former Barangay Captain, Transformer. Si Mel Zapira. Dito sa Facebook page natin. Si Buds Vidal, si Master Sarlo. Gonzales, good morning. Si Cecilia Morante, Yayo Yuko Batutay. Si Roger Quiñano. Morning biyahe ng may biyahe ba ng bus from Dagupan to Bayambang? Meron. Si Roger Quiñano. Si Ben Jovellanos, good morning sir. Ayan, good morning po sa inyo. At siyempre, good morning dyan sa may Mayor's Office ng Mapandan, si Sir Jeffrel, si Dr. Felix Domicilio, si Boss Darwin, at gayon din kay Councilor Freddy Pinolyar, si Madam Sheila Pinolyar, magandang umaga. Kapitan Justin Espino ng Barangay Poblacion is Bautista, Pangasinan. Kap Justin, good morning sir. Ayan, kumusta na po kayo dyan? Hindi ba kayo binabaha dyan na Kapitan Justin Espino? At good morning sa lahat ng mga nakantabay sa ating Facebook page, mga nanonood sa Facebook natin at nakikinig sa kailang mga transistor radio. Maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay araw-araw. Wala na po tayo sa matang oras sa ating palatuntunan. Kayo po'y pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor, ating magtipangasinan Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Jael Franz Kayabyab. Sa aking gawing kanan ang ating station manager Joey Baby. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Early in the Morning ni Kaoli Navarro, dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kapaborito, manamos kila. Alas 7 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama. Sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. And discover the place where